Kuya Jingran, marami akong pinitas na dilaw na bulaklak para sa'yo. Sino ang nagpahintulo sa'yo na pumasok dito? Kunin mo yan at bumalik sa kanlurang kwartel. Pero noong bata tayo, sabi ni Kuya Jingran, na lagi mong gugustuhin ang mga bulaklak na pinipitas ko. Ang hudyat ng hukbo ko. Ang sinasabi ng bata, seryosohin mo. Sun Yan King, tandaan mo ito, isa kang tanga. Kung hindi lang dahil sa pagligtas mo sa akin noon. Matagal na kitang pinalayas. Mamayang gabi, may handaan para kay punong tagapayong Shen. Ikulong siya at huwag palabasin. Opo, General. Huwag kang magalit, Kuya Jingran. Magiging mabait na si Nyan King mula ngayon. Pagbalik mo mula sa labanan, pakakasalan mo pa rin ako, di ba? Di ba? Bukas, ikakasal na ang General sa Binibining Liu. Sa wakas, hindi na natin kailangang mag-alaga sa tangang yun. Pagkatapos ng kasal, ipapadala siya sa probinsya. Hinding-hindi na siya papayagang bumalik. Iba na ang pakakasalan ni Kuya Jingran. Eh ako, Kuya Jingran, tingnan mo, maganda ba ako sa damit pangkasal? Sino ang nag-utos sa'yo na isuot yan? Ilang bises ko na bang sinabi, hindi kita pakakasalan, tanga ka. Huwag mong tapakan. Damit pangkasal ko yan. Sabi mo, pakakasalan mo ako. Ang mga biro noong bata pa, seryosohin mo, ang mapapangasawa ko, ako si Lu Jingran, ay dapat na isang donya mula sa magiting na angkan. Bantayan niyo siya ng mabuti. Pagkatapos ng kasal namin, ipapadala ko siya sa probinsya. Manggagago lang si Kuya Jingran. Ate, ano nang nangyari sa'yo? Batang kapatid, ako si Binibining Liu. Ikakasal na ako kay punong tagapayo Shen. Malamig daw siya, panggagamot lang alam. Natatakot ako. Batang kapatid, tingnan mo. Yan ang karusa ni General Lu. Sige na, pumunta ka na. Huwag mong palampasin ang tamang oras. Totoo ba? Salamat, ate. Eka, nadumihan ang kasuotan mong pangkasal. Magagalit si General Lu. Magpalit tayo. Bago yung sa akin. Bakit yung ganun? Hindi maganda ang pakiramdam ng nobya sa daan. Naantala. Magpakasal na agad. Huwag nang palampasin ang tamang oras. Si Reyna Ina ang nag-utos ng kasal. Kahit sino ang pakasalan, pareho lang. Dumating na ang tamang oras. Punong tagapayo, inatake sa puso si Rina Ina. Walang malay. Inutusan ka agad ng emperador na pumasok sa palasyo. Hindi pa nagsisimula. Bumaba na ang nobya. Ipagpaliban muna ang kasal. Alagaan ang ginang. Grabe naman, parang walang pakialam ang ginoo sa nobya. Umalis agad, hindi man lang nagpakasal. Sabi nila, mainit ang ulo ng Binibining Liu na to. Bakit buong hapon na nakaupo? Walang imik. Bakit naging punong tagapayo Shen si Kuya Jingran? Maghihintay ako sa pagbalik ni Kuya Jingran. Para makita niya ako sa kasuotang pangkasal. Kuya Jingran, Kuya Jingran. Lu Jingran baka naman. bakit hindi ka nagsasalita, Kuya Jingran? Galit ka ba?
Uminom ka muna ng mainit na sabaw. Para mag-init ang katawan mo. Salamat, Jingran kuya. Ikaw ang unang nagbigay sa akin ng mainit na sabaw. Hindi si Liu Ruyan yan. Ang kasalang ito. May mali na. Maaga na, magpahinga ka na. Sa silid aklatan ako matutulog. Sino nga ba talaga siya? Bakit siya ang napangasawa ko? Sayang kung pwede lang mag-indayog dito. Dati, sinabi ni Jingran kuya, ang pag-indayog ay para lang sa mga bata. Kahit mga tanga, hindi karapat-dapat. Gusto mong mag-indayog? Shen, Ang ganda ng punong ito para pagtayuan ng indayugan. Hintay ka lang. Kukuha ako ng mga gamit. Ayan na. Halika, subukan mo. mas mataas pa. Ang lala ng lumang sugat na to. Kaya ba ang pag-isip niya? Isang tangang malang pinanggalingan. Anong karapatan mong ipagawa ng indayugan sa'yo ng Ginoo? Anong nangyari sa'yo? Anong nangyari? Hindi ka dapat maging ginangang tahanan na Shen. Umalis ka na rito agad. Ano ba to? Nakakasama ng loob tingnan. Huwag. Akin to. Bigay sa akin ni Jingran kuya. Ah, isa lang palang basag na piraso ng kahoy. Ang maliit kong espada kahoy. Ang maliit kong espada kahoy. Ano nangyari? Ikaw ba ang nagtapo ng espada niya sa lawa? Tanga lang siya. Basag na piraso ng kahoy. Si Sun Yanqing ang asawa ko, si Shen Ziyan. Ang kanyang gamit ay gamit ko. Hindi lang isang espada kahoy. Kahit isang hibla ng buhok niya, wala kang karapatang sirain. Ilahin si Matandang Zhang, sampalin, palayasin sa tahanan ng Shen. Hindi na mo rin tatanggapin. Ginoo, kahabagan nawa. Huwag kang matakot. Nandito na ako. Wala nang mga api sa'yo. Masakit pa ba? Hindi na. Ang bait-bait mo naman, Ginoong Shen. Nasira na siya. Ayos lang. Aayusin ko siya para sa'yo. Bago ko siya ayusin, turuan kita kung paano isulat ang pangalan mo. Tingnan mo. Ganito ang pagsulat. Tapos, Yanqing. Subukan mong isulat. Ang galing mong sumulat. Napakatalino mo, Yanqing. Mga walang kwenta. Yung isang tanga, hindi nyo pa mahanap. Hinanap na namin sa buong kabisera. Wala ni anino ni Binibining Su. Huwag po kayong magalit, General. Nian King, tol. Baka naglilibot lang. Baka bumalik din sa ilang araw. Sana nga hinding-hindi na siya bumalik. General, nahanap na po. 3 araw na, sa araw ng kasal, may nakakita kay Binibining Su. Sumakay siya sa karosa ni Shen Ziyan. Nasa tahanan ng Shen siya ngayon. Shen Ziyan. Shen Ziyan, talaga namang, hinamak mo ang taong akin.
General, huwag kang padalos-dalos. Si Shen Ziyan ay malapit sa emperador. Kapag lumaki ang gulo, ikaw ang mapapahamak. Sino ang takot sa akin na si Lu Jingran? Ninakaw niya ang aking babae. Kung magpapatalo ako ng ganito, paano na lang ako sa Maynila? Ihanda ang kabayo. Sumama ka sa akin sa tahanan ng Shen. Sana mag-away sila. Pareho silang magdurusa. Ang galing mo talaga, Nyan King. Pwede ka nang maging aking katulong. Totoo ba? Makakatulong na ako kay Ginoong Shen. Shen Ziyan, lumabas ka. Ibalik mo sa akin ang aking babae. Shen Ziyan. Ang kapal ng mukha mo. Hinugot mo ang aking nobya. General Lu, maging maingat ka sa iyong pananalita. Si Nyaner ay asawa ko na ngayon. Hindi na siya sa'yo. Dapat sa akin siya ikakasal. Dinaya mo lang siya. Sumama ka sa akin, Pawi. Hindi ako sasama sa iyo. Ano ang sinabi mo? Sun Yan King, ulitin mo. General Lu, sinabi na ni Nyan King. Hindi siya sasama sa'yo. Ito ay teritoryo ng palasyo. Kung gagawa ka ng kalokohan dito, paghihimagsik yan. Shen Ziyan. Hintayin mo lang. Hindi ko ito palalampasin. Kukunin ko siya pabalik. Ayos ka lang ba? Ginoong Shen. Salamat. Walang anuman. Sinabi ko na, pagkasama mo ako, walang mga api sa'yo. Shen Ziyan. Ibigay mo si Sun Yan King. Lu Jingran, pumasok ka nang walang paalam sa tahanan ng Shen. Anong balak mo? Kukunin ko ang taong akin. Binabalaan kita. Huwag mo siyang hawakan. Ako ang nagpalaki sa kanya. Gagawin ko sa kanya ang gusto ko. Hindi siya ari-arian mo. May sariling pag-iisip siya. Kung hindi ka natatakot, sabihin mo sa kanya, sino ang gusto mong sumama? Ayaw kong sumama sa iyo. Gusto kong manatili kasama si Ginoong Shen. Ikaw, Palagi mo akong sinasaktan at tinatawag na tanga. Hindi ganoon si Ginoong Shen. Siya ang gumawa ng aking duyan at nagturo sa aking magsulat. Mabuti siya sa akin. mabuti, napakabuti nga. Shen Ziyan, maghintay ka lang. Tapos na. Umalis na siya. May sasabihin ako sa'yo. Sige po, Ginoong Shen. Nagkamali ka ng napangasawa. Dapat ikaw ang napangasawa ni Lu Jingran. Pero dahil sa pagkakataon, ako ang napangasawa mo. Kailangan ko na bang umalis? Kung gusto mong bumalik, ihahatid kita. Ipapaliwanag ko kay Lu Jingran. At sasabihin kong alagaan ka niya ng mabuti. Mamimiss mo ba ako? Mamimiss kita. Pero mas gusto kong maging masaya ka. Hindi ako masaya. Sa tahanan ng general, wala akong kasiyahan. Takot ako araw-araw. Dito, masaya ako. Mayroon akong duyan, mainit na sabaw at ikaw. Ginoong Shen, ayaw kong umalis. Gusto kong manatili sa iyo. Sige, huwag ka nang umalis. Magkasama tayo magpakailanman. Ginoo, nalaman na namin ang totoo. 3 araw na ang nakalipas, si Binibining Liu Ruyan. Sinabihan si Binibining Su na papunta sa tahanan ng General Angkaro. At sila ay nagpalitan ng kasuotang pangkasal. Siya nga pala, siya nga. May isa pang bagay. Alam na ng matandang ginang ang lahat ng ito. Nang malaman niyang mali ang nobya, pinaimbestigahan niya ito. Pero pinigilan niya ito. At inutusan kaming itago ito sa inyo. Lola,
Alam mo na mula pa noon na si Nyan King ay napunta sa mga lalaki. Hindi ba? Alam ko na mula pa noon. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Sasabihin ko ba sa'yo para isauli mo siya sa kulungan ng mga lobo? Ang babaeng yun, si Liu Yan, ay may masamang hangarin. Hindi siya angkop para sa iyo. Ang batang si Nyan King ay may mabuting puso. Malinis ang kanyang mata. Nakikita kong gusto mo rin siya. Ano naman kung mali ang napangasawa? Ang tadhana ay nasa langit. Ipinadala siya sa iyo ng langit. Ziyan. Ang buhay ni Nyan King ay puno ng paghihirap. Dapat mong alagaan siya ng mabuti. Lola. Habang buhay ko siyang pahahalagahan. General, tama na ang pag-inom. Ikaw ba? Ikaw ba ang pumalis sa mga palakol? Hindi po ako. General, bakit niyo naman naisip yun? Huwag kang magdadahilan. Nalaman ko na ang lahat, ikaw ang may gawa. Pasensya na, General. Ayoko lang talaga pakasalan si Shen Ziyan. Nagkamali lang ako sa sandaling iyon. Layas, ayoko nang makita ang mukha mo. Ang sama-sama ng trato ko sa kanya noon. Tiyak na galit na siya sa akin ngayon. Nyan King. Paumanhin. Hindi ko dapat ginawa sa'yo ang mga yon. Nagkakamali talaga ako. Nyan King, bumalik ka na, please. Nyan King, maghihintay ako. Patutunayan ko na nagbago na ako. Kaya ko ba siyang bigyan ng kaligayahan? Hindi titigil yang si Lu Jingran. At saka ngayon pa lang niya sinasabing gusto niya ako. Baka dahil lang mabait ako sa kanya. Ihatid mo ang sulat na ito sa tahanan ng General. At ibigay mo mismo kay Lu Jingran. Opo, Ginu. Naaalala ko, hindi ko na siya muling makikita. Tagapamahala, sandali lang. Huwag mo nang ihatid ang sulat na ito. Shen, tingnan mo, maganda ba ang bulaklak na ito? Ang ganda. Pinakamaganda ang mga bulaklak na pinipitas mo, Nyan King. Hindi ko siya mapalayas. Kailangan ko siya sa tabi ko. Sasamahan ko siya habang buhay. Nyan King, tingnan mo, bumili ako ng saranggola para sa'yo. Gusto mo bang magpalipad tayo? Kung gusto mo, sasama ako sa'yo. Ayoko. Gusto kong magbilad ng mga halamang gamot kasama ka. Shen, ayoko ng mga regalo niya. Ang gusto ko lang ay ang mga galing sa iyo. Ito ang ginawa ko para sa'yo. Isuot mo para iwas lamok. Ang bango. Salamat, Shen. Gustong gusto ko ito. Shen. Natatakot ako. Anong nangyari, Nyan King? Natatakot ako sa kulog, Shen. Nandito ako. Pakinggan mo yung kulog parang mga Diyos sa langit. Na nagtutugtog ng tambol para ipagdiwang ang masaganang ani. Tahimik, ang katahimikan ay nakakapagpaginhawa. Shen Ziyan, huwag kang umalis. Sige nang Shen. Hindi ko inaasahan sa handaan na Shen ay pwedeng salihan kahit ng mga tanga. Ginang Liu, mag-ingat ka sa iyong pananalita. Hindi ba totoo? Sino sa kabisera ang hindi alam na siya ay isang tangang kulang sa isip, punong tagapayong Shen? Kawawa ka. Sa halip na pakasalan ang isang dunya, ang pinakasalan mo ay isang pabigat na tulad niya. Liu Ruyan, si Nyan King ang aking asawa. Siya ay mabait at dalisay. Mas mabuti kaysa sa isang babae na matamis ang dila, ngunit may lason. 1,000,000 beses. Pinakamalaking pasasalamat ko ay hindi pagpapakasal sa iyo. Ang mga asawa si Nyan King ay pinakamalaking biyaya sa buhay ko. Dalhin kita para tingnan ng mga lotus. Halika, Nyan King. Umalis na tayo. Pangit ang bulaklak dito.
Yun pala ang tunay na ugali ni Ginang Liu, napakawalang modo. Kaya naman pala ayaw sa kanya ni General Lu. Sun Yan King, hindi kita papatahimikin. Gusto mo ba? May sasabihin ako sa'yo. Sabihin mo po, Ginoong Shen. Yan King, mahal kita. Hindi dahil sa awa. O dahil sa kawawa ka. Mahal kita bilang tao. Dahil sa kabutihan mo, sa kalinisan ng puso mo, sa ngiti mo. Ikaw ang nagbigay kulay sa buhay ko. Ako mahal din kita, Ginoong Shen. Masaya ako kapag kasama kita, Ginoong Shen. Gusto kong magkasama tayo magpakailanman, Ginoong Shen. Sige, magkasama tayo magpakailanman. Ginoong Shen, tingnan mo kung gaano ako kataas. Ang taas? Inat ka. Nyan King. Pinuno Shen, lumala ulit ang dating sugat sa ulo ni Ginang. Delikado ang kalagayan niya. Ano man ang mangyari, iligtas siya. Kahit ano ang gawin. Kumusta na si Nyan King? Huwag mo siyang hawakan. Hindi ka kailangan dito, umalis ka. Dahil sa pagligtas sa akin, kaya siya naging ganito. May kapatan akong manatili dito. Ang hudyat ng hukbo. Huwag mong bitawan. Kuya Jingran, Nyan King, gising ka na. Shen, ang sakit ng ulo ko. Ayos ka lang. Sabi ng doktor, konting pasa lang yan. Kasi lang naman, hindi isa. Shen, may mga bagay ba akong nakalimutan? Kanina lang, nanaginip ako na nasa gilid ng bangin. May hinihila akong kamay ng isang tao, tapos bigla niyang binitawan. Ako, nahulog. Panaginip lang yun. Aksidente ka lang. Sa pagbagsak mula sa duyan. Huwag kang mag-isip ng ganyan. Ano ba talaga ang nangyari noon? May itinatago talaga silang mga bagay sa akin. Jingran, ano nang ginagawa mo? Paumanhin. Kasalanan ko lahat noon. Hindi dapat kita tinawag na tanga. Hindi dapat kita sinaktan. Hindi dapat kita ikinulong sa bakuran. Alam ko na ang pagkakamali ko. Sumama ka sa akin pabalik, pwede ba? Gugugulin ko ang buong buhay ko para bumawi sa'yo. Hindi ako sasama sa'yo. Masaya na ako ngayon, napakasaya. Ayaw ko nang bumalik sa nakaraan. Nyan King, tingnan mo. Ito ang maliit na kahoy na espada na ibinigay ko sa'yo noong iniligtas mo ako. Noon, para iligtas ako, walang pag-atubili kang tumalon sa bangin. May utang na loob ako sa'yo sa pagligtas ng buhay ko. Nangako akong pakakasalan kita, alagaan kita habang buhay. Sumama ka na sa akin. Magsimula tayong muli. Ayaw na kita. Sabi ko, ayaw na kita. Noon, akala ko ikaw ang buong mundo ko. Akala ko, kung magiging mabait lang ako, magugustuhan mo ako. Pero nagkamali ako. Hindi mo ako nagustuhan kailanman. Itinuring mo lang akong pabigat. Tinawag mo akong tanga, sinaktan mo ako. Hindi mo ako pinakain, ikinulong mo ako sa bakuran. Sa mga sandaling ako'y takot na takot at walang magawa. Wala ka sa tabi ko. Hanggang sa nakilala ko si Shen. Sinabi niya sa akin, hindi ako tanga, mabuti ako. Siya ang gumawa ng duyan para sa akin. Tinuruan niya akong magsulat, naghain ng mainit na sabaw. Kapag inaapi ako, siya ang humaharap para protektahan ako. Pinamdam niya sa akin na ang maramdaman ang pagmamahal ng isang tao. Ay napakasaya pala. Jingran. Salamat sa pag-aalaga mo sa akin noong bata pa tayo. Pero ngayong malaki na ako. Alam ko na kung sino ang tunay na nagmamahal sa akin. Ayaw na kita. Gusto kong makasama si Ginoong Shen. Narinig mo ba, General Lu? Ito ang desisyon ni Nyan King. Huwag mo nang gambalain ang aming buhay.
Nian King. Paumanhin, talagang paumanhin. General, bakit ka umiinom ng ganyan kalakas? Mula nang umalis si Sun Yan King, parang wala ka ng kaluluwa. Ano ba ang meron sa kanya para ganyan ka? Huwag mong sabihin yan tungkol sa kanya. Hindi ba totoo ang sinasabi ko? Isang tanga lang siya. Umalis ka na. Narinig mo ba? Ang pagmamahal na dumating ng huli, mas mababa pa sa damo. Ngayon ko lang naintindihan ang kasabihang yan. Ayaw kong tanggapin. Hindi ko siya pwedeng mawala ng ganito. Shen Ziyan, maghintay ka. Kukunin ko ulit si Nian King. Emperador, isusumbong ko ang punong tagapayo ng medisina. Si Shen Ziyan, inabuso niya ang kanyang posisyon upang agawin ang isang babaeng mamamayan at tangayin ang aking nobya. Si Sun Yan King, sira ang moralidad. Hindi na siya karapat-dapat. Pakiusap, Emperador, ipagtanggol mo ako. General Lu, may ebidensya ka? Gagamitin ko ang aking ulo bilang garantiya. Totoong-totoo ang bawat salita ko. Si Sun Yan King ang dati kong nobya. Sa mismong araw ng kasal, dinaya siya ni Shen Ziyan. At ngayon, binibihag siya sa tahanan ng Shen. Emperador, ako ay inosente. Hindi ko tinanay si Sun Yan King. Kusa siyang nagpakasal sa akin. Mali ang sinasabi ni General Lu. Isang tanga siya. Paano niya malalaman ang kusa? Malinaw na dinaya mo siya sa iyong matatamis na salita. Bagamat simple ang pag-isip ni Yan King, alam niya kung sino ang tunay na nagmamahal sa kanya. Pinili niyang manatili sa akin dahil iginagalang at minamahal ko siya. Hindi katulad mo, General Lu, na itinuring siyang pabigat. Sinasaan na ang masasa. Ang mga tahanan Shen. Ang mamamayan ng kasya ay maaari ito. Ganito na lang, Shen Ziyan. Suspendihin kita at ipapaimbestiga sa Korte Suprema. Kapag malinaw na ang resulta, saka tayo magpapasya. Sinusunod ko ang utos. Kumusta na si Ginoong Shen? Wala naman. Binigyan naman ako ng emperador ng ilang araw na kanya pansamantala. Kasalanan ko lahat. Sana hindi ka sinuspinde. Paano kita masisisi? Ang mahalaga, magkasama tayo. Masaya ako kahit mawala ng posisyon, basta't kasama kita. Ang malilinis din malapit na rin maging maayos ang lahat. Lu Jingran, dahil patuloy kang naninigil. Huwag kang magtaka kung gagantihan kita. Lu Jingran, ang lakas ng loob mo. Nilinlang mo ako at inakusahan ang opisyal ng korte. Emperador, nabigla lang po ako, nagkamali. Mga gwardiya, dalhin ninyo si Lu Jingran. Ikulong sa piitan. Nagsilbi ng tapat si General Lu kahit nagkamali. At nagpakita ng katapangan. Pakiusap, kahabagan po ninyo siya. Sige. Dahil sa mga nakaraang serbisyo mo, patatawarin kita ngayon. Mula ngayon, wala ka ng tungkulin, mamamayan ka na lang. Palalayasin sa lungsod. General, may nangyari. Naging karaniwang mamamayan na si Lu Jingran. Ano pa ang saysay kung mananatili ako sa kanya? Ako ang may kasalanan nito lahat. Ako rin ang nagdusa sa bunga ng aking mga gawa. Nian King, dadalhin kita sa isang lugar. Ang aking hudyat ng hukbo. Nian King, anong nangyayari sa'yo? Naalala ko na. Naalala ko na ang lahat. Binitawan niya ang kanang kamay ko. Binitawan niya ang kamay ko para sa hudyat ng hukbo. Ginoong Shen, gusto kong makita si Lu Jingran. Sige, samahan kita. Gusto kong mag-isa. May ilang bagay na kailangan kong sabihin sa kanya ng harapan. Nian King, dumating ka para bisitahin ako. Kuya Jingran, dumating ako para magpaalam. Paalam. Hindi ako nagsisisi na nahulog ako sa bangin para iligtas ka. Noon, ikaw ang pinakamahalaga sa akin. Pero, simula nang bitawan mo ang kamay ko. Tapos na tayo. Salamat sa pag-aalaga noong bata pa. Mula ngayon, huwag na tayong magkita pa. Huwag kang umalis.
Punong tagapayong Shen, binabati kita. Ang sugat sa ulo ni Ginang ay halos ganap ng gumaling. At unti-unti ring bumabalik ang kanyang pag-isip. Talaga? Matagal na may mga palatandaan ng pagaling ang pag-isip ni Ginang. Pero dahil sa matagal na pang-insulto, sa kanyang isip, ligtas lang siya kung paang bata. Ngayong nasa kapaligiran siya ng pagmamahal at respeto, natural lang na unti-unti siyang lalago. Mahirap sabihin kung kailan siya ganap nagagaling. Pero hanggat patuloy ang pagmamahal at pasensya sa kanya, sa tamang panahon, gagaling din siya. Sabi ng doktor, malakas ang pangangatawan mo. Mabilis ka lang gagaling. Okay lang. Kahit hindi ako gumaling, okay lang. Masaya na ako basta't kasama kita. Ganito dapat intindihin ito. Ah, ganun pala. Bakit kaya ganun kadesperado itong Luna ito? Sino ba ang nakakaalam? Sabi nila, getting general daw siya. Nagkamali siya kaya ibinaba siya sa pagiging ordinaryong mamamayan. Isang dating kaibigan, umalis na. Yumuko sa langit at lupa. Yumuko sa mga magulang. Mag-asawang naghaapan at yumuko. Tapos na ang seremonya. Nyan King, ang ganda-ganda mo talaga. Sun Yan King mula ngayon. Sa hirap o ginhawa, sa sakit o kalusugan. Sasamahan kita, mamahalin kita, at hindi kita iiwan. Shen Xian, ako rin. Hindi kita iiwan kailanman. Ang bait-bait talaga ng general sa kanyang batang ginang. Dinala pa niya rito sa kawanihan ng medisina para turuan. Nga, napakatalino ng batang ginang. Iyak na malaking tulong siya sa general sa hinahara. Ito'y malubhang kumbulsyon. Delikadong kalagayan, baka. Doktor, pakiusap, iligtas ninyo ang anak ko. General Shen, may naisip akong paraan. Nabasa ko sa aklat, acupuncture sa dulo ng daliri at tainga, ay maaaring gamutin ang malubhang kumbulsyon. Subukan inyo. Salamat, Ginang Shen. Kayo po ay isang anghel. Kahanga-hanga. Lumaki na talaga ang aking Nyan King. Anong nangyari? Sa ka na? Hindi yung batang lalaki kanina. Naalala ko sa likod ng bata ako. Alam ko, ako talaga ng paghinga kapalibutan ng siman. Nais kong tulungan ang mga may sugat sa puso. Mabuti. Susuportahan kita. Magtayo tayo ng klinika sa tahanan ng Shen. Tulad sa ngayon. Talaga? Siyempre naman. Kahit anong gusto mong gawin. Sasamahan kita. Kapag may lakas ng loob kang humakbang, ang mundo ay magiging maganda. Maraming daan ang maaaring tahakin sa buhay. Pwede ba kitang kausapin ng ilang sandali? Paumanhin. Ang nangyari noon, kasalanan ko. Huwag sana akong nagpalit ng karo at inilagay ka sa gulo. Sa mga nakaraang taon, nabuhay ako sa pagsisisi. Napangasawa ng mayamang negosyante, pero lasinggero at malalaki. Laging sinasaktan at minumura ko. Madalas kitang nakikita kasama si punong tagapayong Shen. Napakalaming tao ang gumagalang sa inyo. Doon ko lang naunawaan kung gaano kalaki ang pagkakamali ko noon. Naharapat lang itong parusa sa akin. Hayaan na nating lumipas ang nakaraan. Kung hindi dahil sa maling pagpapalit ng karo noon, hindi ko makikilala si Shen Ziyan. Sa isang banda, dapat pa kitang pasalamatan. Salamat, Nyan King. Sa wakas, may bubuhos ko na ang mabigat na daladala sa puso ko. Hindi na kita muling guguluhin. Sana'y maging masaya ka magpakailanman. Anong nangyari? May masakit ba sa'yo? Wala naman.
Medyo nasusuka lang. Nyan King, ikaw. Buntis ka. Buntis ako. May anak tayo. Ginoong Shen, may anak tayo. Dapat alagaan ng mabuti ang katawan ng aking apo sa tuhod. Ginoong Shen, ayos lang ako. Kaya kong maglakad mag-isa. Hindi pwede. Baka madulas ka. Ako na ang magbuhat sa'yo. Huwag kang mag-alala, Zian. Mapalad na bata si Nyan King. Ligtas na magsisilang siya, sigurado. Maligayang bati, punong tagapayong Shen. Isang prinsesa ang isinilang. Ligtas ang ina at anak. Nyan King, napakahirap ng pinagdaanan mo. Salamat. Salamat sa pagbigay mo sa akin ng kumpletong pamilya. Tingnan niyo ang ganda-ganda ng apo kong babae. Mga mata niya, kamukha ni Nyan King. Ilong at bibig, kamukha ni Zian. Shen Yanzi ang pangalan mula sa paggunita at pag-unawa. Pag-unawa sa isa't isa. Inumin mo ang gamot, gagaling ka na. Ang bilis ng panahon. Naalala ko pa noong una kitang makita. Suot ko yung malaking damit pangkasal, nakaupo sa gilid ng kama. Akala ko noon, ikaw si Liu Ruyan. Nang marinig kong tinawag mo siyang Kuya Jingran, doon ko nalaman na may mali. Salamat sa maling kasal kung hindi dahil doon. Nasa dilim pa rin ang buhay ko. Hindi ko malalaman na napakasaya pala kapag minamahal. Gago ka. Bago kita nakilala, walang saysay ang buhay ko. Ikaw ang nagbigay kulay sa mundo ko. Tatay, nanay, tingnan nyo. Lumilipad na ang saranggola. Tatay, nanay, ano ang pinag-usapan nyo? Pinag-uusapan namin kung paano nakakilala ang tatay at nanay mo. Paano nga ba kayo nagkakilala? Gaano man kalayo lumipad ang saranggola, may tali pa rin kumakapit. Ang tatay mo, siya ang tali na kumakapit sa nanay mo. Saan man lumipad ang nanay mo, hindi bibitawan ng tatay mo. Gusto ko rin maging saranggola. Para hawak ako ng tatay at nanay. Magkasama tayo magpakailanman. CJ. Magkakasama tayo mapakailanman.